Alright, so isang magandang umaga pong muli dito po sa Malabon Fish Market, kung saan ay nandito po tayong muli para sa panibago pong update, no? So araw po ngayon ng Huwebes at babaybayin po natin tong lugar kung saan ay dinarayo ng ating mga kababayan. Ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So ito po yung mga tumpukan po nila dito na bentahan, no? So yung mga bentahan po nila dito ng mga bangus, pandaing ay 150. Ang mga tumpukan at salmon japayuki 100 pesos. At mga tumpukan po ng mga tunsoy sa halagang 50 pesos. At meron na po dito mga lapu-lapu na maliliit, hasa-hasa, bisugong mga sariwa at mga pusit na 400 ang per kilo. Magkano ang kilo lapu-lapu? 280 280 ang presyo ng lapu-lapu. Hasa-hasa 400 pesos. So medyo mataas ang presyohan ng mga isda, no? Bisugo. Tapos yung mga espada na latag nila. Yan po ay 100 pesos isang piraso ng mga bangus. Magkano bisugo? 340 ang per kilo. Dito sa ano mo? Dalaga? 280 ang kilo. So yun po yung price update po natin sa kanilang latag dito, no? Na mga fresh na isda na inyo pong mabibili at mga hipon. Salamat, thank you. Alright, so abante na tayo at update pa natin yung ibang mga latagan dito sa Malabon. $180 kilo ng mga gulyasan. So meron ng mga gulyasan at mga bangus po dito. Ang bentahan ay kada piraso, no? So meron tayong 130, 100 pesos at 120. So yan po yung mga presyo ng mga bangus na kada piraso. Good morning. Kabubris daw. Shout out sa'yo, Kabubris. Nandiyan ba? Nakapwesto. Hey, 130 may So tumpukan po. Ayan, 50 pesos. 50 lang yan. 50 pesos na mga tumpukan. Alright. So ito naman mga pusit natin dito ay tumpukan 100 pesos. Yan po yung halagang 100 piso at galunggong din po dito ay 100 pesos na tumpukan at salmon japayuki. At per piraso naman din po ng mga bangus na bentahan po nila dito.
Yan po yung presyo, 120, 130, 140 at 150. Dito naman tayo sa kabilang side at update natin yung kanilang mga latag, no? Parang Ben, magkano ngayon mga bitilya mo? 160, 180 malaki. 180 po at 160 sa maliit, no? So, yan yung mga presyo na i-update natin dito sa Malabon Fish Market at mga tilapia Batangas, bangus na inyo pong mabibili. So, kahit pa paano ay may mga latagan na ng mga isdang bato. Salamat, Ate Beverly. Thank you. Enjoy sa pagkain, pre, ha? At gulyasan at mga isdang papakol sa latagan po rito. Ayan. 170 lang. At dito naman sa latag ni Kuya Warren ng kanyang mga isda. Meron tayo dito mga local salmon, tortillo, dorado. Magkano nga yung presyo dyan, Kuya Warren? Sa ano mo? 270. Sa dorado. Ayun yung mga presyo. At ito yung mga yung mga presyohan ng kanyang bentahan sa Malabon, no? Ng kanyang mga isda na inyo pong mapipili. Kuya Warren, salamat. At dito 180 mga espada, papakol. Boss Aris, good morning sa iyo. Magkano yung mga isdang sagisi mo ngayon? 200 ang kilo. Sa mga dorado, 200, 220. Papakol. Ayun, 150 sa papakol, no? Yan yung mga presyo niya dito ng mga isdang bato na inyo rin pong mabibili. Salamat, Boss Aris. Shout out. Good morning. Nanay Naimi, good morning po. Sino? Ah! Magkano yung yellow pin, Nanay Naimi? 320 lang. At 320 ang kilo, taas. Mada- Tatanong mo ng 300. Madalang po kasi ang ano ngayon mga isdang bato kaya medyo mataas. Sa bangus po magkano? 200 lang, malalaki na. 200 pesos po na mga per kilo. So yan po yung update natin sa pwestuhan ni Nanay Noemi, no? 320 na lang, ma'am. Nanay Noemi, salamat po. Thank you po. Alright, tawid naman tayo sa kabila uli. At update naman natin yung iba pang latag. ₱50 ng mga tinumpok na isda. Sapsap po ay ₱50 na mga tumpukan. Alright. At dito mga gulyasan po natin ay ₱200 mga per kilo. Ayan po yung ₱200 na kilo ng mga isdang gulyasan. Magkano presyo? ₱200. Yan po yung presyo ng gulyasan natin sa Malabon. At kay Kabugris, mga presyo ng kanyang bangot kada piraso, merong 130, 150, 120, at ₱100. So, ayan yung mga bangus natin na latagan. No? Mura-mura bangus ngayon, ha? Kada piraso. So, shout out sa'yo, Kabugris.
Morning. 120 lang, mami. Dagupan niyo. Kapong brace. Salamat. Dito naman tayo kay Boy Bangus. Boy Bangus, shout out sa'yo. Good morning. Ba't ka malungkot? Ilang araw kang di nagtinda. Kahapon nandito ka na eh. Hindi nga ako pumunta kahapon eh. Ngayon ako nag-update Webes. Martes lang. Dami naghahanap sa'yo ng mga suki mo. So ito yung presyo mo ng bangus ngayon. 100 pesos. 120. Maganda na yung bangus, no? Bakit ano yung nasa braso mo? Bagong tato, boss Lando. Ganda ng tattoo niya. Guhit. Akala ko bangus yung pinatattoo mo eh. Malalim kasi kahulugan niya, boss Lando. Pahulugan ba? Straight line yan. Oh, yung straight line lang pala. Pwede pala yung straight line lang pag ano? Kasi kahit pagod ka na, diretso lang lagi. Diretso lang lagi ang patungo. Ganun pala yon. So, konti lang yung bangus mo ngayon. At ilang ano yung mga bangus mo ngayon? 150 kilos ang order mo. Ayun. Yun pa yung bangus niya na ilalatag niya, no? So, 120. 120 lang. Eh, dito magkano? 140 yan, boss 140, Lando. 100, 120 ang kada peraso. So, yan po yung update natin sa kanyang latag, no? Ng mga bangus dagupan. At dito magkano kilo? 330 sa mga hipon. Maganda yung hipon, no? Shout out yung mong. Tapos 160 sa mga isdang tulingan. Salamat sa'yo, Boss Maeng. Thank you, thank you. Oo. Buti ko nga kahapon, boss Lando. Marami na din gumaya. Oo, marami na. Alright, so dito tayo sa mga latagan ng alimasag, no? Kaya magkano dyan? Yeah, 300. 300 ang kilo. Yes. Aray ko. Eh, dito magkano yung alimasag? 150 yun sa mga alimasag niya, no? Ay, ate. Nagdagan ko dalawa, ate. Yes. So yan po yung mga presyohan po dito ng alimasag na bentahan. At nasa pwesto tayo ni Boy Tilapia. Ayan yung mga latag po dito, no? Sa alimango po ay 300 pesos na kilo at may mga tumpukan din po dito ng mga hipon. Yan po ang mga tumpukan. So, dito tayo kay Boy Tilapia. So, shoutout sa'yo, Boy Tilapia. Good morning. Shoutout, boss Robert. Kami from Canada. Salamat sa chocolate. Ayun. Meron na, ha? Hindi lang chocolate kahapon ni boss Boyet eh. Boss Boyet, okay. So shout out kay Boss Boyet. Good morning sa'yo. At 100 pesos tilapia yung Batangas mo. Napakalaki ngayon ha. Yan yung mga presyo, no? At kay Boy Putik tayo. Boy Putik, shout out sa'yo. Magandang umaga. At natanong lang kita bakit nung isang araw wala ka. Broken hearted ah. Ayun nga, tsaka tipaklong. Langgam, tsaka gagamba pala naglaban silang dalawa. Na-broken na naman ako nga. Humuhugot nga to, nabasa ko humuhugot eh. Matindi ka, Boy Putik. Broken hearted ka, heart. Isang araw ka lang nawala. Okay lang wala jowa. Gagamba. Eh, sa kanya nga rin tipaklong natalo. Papi, hindi nakatalo yung tipak lang mo na pili. Napilay lang yung mayaw. So, ito yung mga presyohan ni Boy Putik ng kanya mga latag ng bangus. Ayan po yung presyo na may 110, 120, 130, 100 pesos kada peraso ng mga latag niya ng bangus dagupan. Boy Tilapia, salamat. Thank you. Shout out kay Sir Boyet. Good morning, good morning. Ayun, salamat. Ayun nga, thank you. Pag nagkatagpo kami, baka ilang chocolate ang ibigay sa atin nun. Alam ko sumakit ipin natin. Salamat. At dito 70 pesos kilo ng mga tahong. So nasa bandang gitna na tayo at babaybayin pa natin to, no? Yung lugar ng Malabon Fish Market. Ayan yung mga bentahan po dito ng mga gulay na inyo pong mabibili.
At yung ating mga manok po dito ay 130, yung mga pakpak at backbone po natin ay 100 pesos. Broccoli ay 200 pesos at cauliflower ay 80 pesos ang kilo. At may mga prutas na rin po ngayon ng mga latagan po dito. Ang mga presyon po ay 50 pesos 4 pieces, no? Ayan, dalandan, mangosteen, Fuji apple 3 pieces ay 100 pesos. Papaya, ayan. So yan po yung mga ina-update natin dito sa kaganapan sa Malabon Fish Market o sitwasyon ng kanilang mga presyohan na inyo pong mabibili, no? Kagandahan po kasi dito ay may mga presyohan na yung kanilang mga binebentang gulay at mga prutas. Tapos alimango, ayan, alimango po natin. At alimasag na mga fresh na fresh po, ayan, mga galaw pa. Magkano ngayon yung alimango natin? Alimasag. Yun yung mga presyohan ng mga alimasag, no? 200 pesos na kilo. Babae po yan, no? Ayos na ayos, pero bagaspang na, no? Ayan. So yan po yung update natin kay tatay dito sa kanyang pwestuhan ng mga seafoods, so, na inyo pong mabibili, mga alimango at alimasag. So nandito tayo sa pwestuhan naman ni Vito. Yan po yung 120 na kilo ng mga isdang lapad. At meron tayong bawas na tortillo, no? 280 ang kilo, te. 280 po ang kilo sa mga dalagang bukid, no? Baril sa pana yung dalagang bukid, kaya meron tama sa katawan, no? Tapos mga isdang salmonete. Magkano presyo yan, te? 360. Yun po yung presyo, 180 ang kalahating kilo ng mga pusit. Malang sariwa. No, ganda lang ano. Yan yung pusit na hindi mo urong. Tapos may latag din si Vito na mga isdang salmonete. Ang sarap nito, oh. Salmonete, paksiw, napakasarap niyan. So yan po yung mga update natin, no? So medyo marami tayong nakikita mga latagan ngayon dito ng mga seafood na mabibili. Yan po yung laman ng tahong natin, 70 pesos naman po ang kilo. Salamat, sarap tilapia, ah. Thank you. Benta ni Kuya. At ayan yung mga latagan dito. At golden pompano natin ay 300 pesos na kilo. Espada ay 150, 120 sa papakot. Alright. Yan yung mga presyo ng 100 pesos sa tumpok. Shout out kay Kadudut. Salamat. At ang hipon po natin dito sa latagan ng presyohan. So 320. Kahit sabi mo wapol yun na yung 320. 360 na kilo. Malalaking mga hipon natin, no? 360. At may mga yellow pin na tayo dito. Balsa galunggong ay 250 ang per kilo. So dumadami na ang mga latagan. Ngayon lang po ulit nagkaroon ng mga isda natin, no, na lumabas na sa karagatan. Ito na. Ang kilo ngayon ng yellow pin, 300 ang kilo. Tapos, gulyasan, 200 pesos. So, yan yung mga update natin. Nakita tayo kay Kuya Ricky. Ayan, mga tumpok. Gano kilo? 200 ang kilo sa mga bangus. Dito kaya Ricky, magkano? Pandaing po 180. Tilapia Pampanga. 140 sa mga presyon niya, no? Ng mga isda na inyo pong mabibili. Kuya Ricky, marami pong salamat. Good morning, shout out. Salamat.
So gulay, yan po yung presyo. Takto naman eh. Takto. Kaya galingan mo, Trey. Wala ng boses. Ilan, dalawa. So 320 po yung pusit kumot. Naunahan mo ako doon. Eh dadaan kasi baka masagi tayo eh. So yan po yung presyo, 350 sa mga per kilo na mga hipon. Alright, so abante na tayo at dito naman tayo sa mga latag ng Tilapiang Batangas. Tilapiang Batangas na inyo pong mapipili o mabibili. So 360 sa mga hipon na malalaki at 120 sa mga kilo ng Tilapiang Batangas. Ayan po yung mga presyohan nila, no? 120, 110. Ayan yung mga presyohan ng mga Tilapiang Batangas na inyo pong mapipili o mabibili at mga dalagang bukid po yan, no? Mga nakatumpok. Ayan, no? 50 pesos pang perito, pang toasted na mga dalagang bukid. Pwede. Masarap yan, mga dalagang bukid. Kahit ganyang kalalaki lang po yan. Yan po yung mga presyohan, no? At tilapia po dito ay buhay, 130 ang mga per kilo. 360 sa mga hipon. So pili lang ng mga mabibiling hipon. Depot-pot para wala ka ng hipon ah. Mataas ang mga presyo. Yan po yung presyo, 130 sa mga tilapiang buhay at 160 sa mga cream dory at ang kilo po ng butot at ulo ay 100 pesos. Ayan, tumatalon-talon pa ang mga tilapiang buhay, no? Shoutout kay Boss Lando. Ayan po yung mga 100 pesos na tumpok na ating dinadaanan dito, no, sa pwestuhan at mga paki po natin ay 120 ang mga per kilo at tinutumpok din po yan. Ayan. Yan po yung mga laman ng pagi. 120 sa kilo. Ay, meron na tayong galunggo. Nagbago ka ng latag, ha? May galunggo na naman tayo. Iwan mo na ako na ano. Yan po yung presyo, 200 pesos sa mga alumahan natin, no? Ayan, shout out sa mga kamag-anak niya sa Canada, no? Yan po yung mga isdang alumahan, no? 200 ang kilo. Mga tilapia na tumpukan, ang limasag. Ayan, yung mga latagan po nila dito. So shout out sa iyo, Boss Jeff Bali. Magkano tumpok, Boss Jeff? Sandala tumpok niya, Boss Lando. 100 pesos sa mga pusit. Ayan po, tinumpok 100 pesos sa pusit. Tumpukan. So malalaki po yung mga gulyasan dito, no? Dito, Boss Jeff. 150 ang per kilo. So mga ilang araw kang wala rito, no? Saan ka naman naglalagi? Oh, secret. Siyempre, alam mo na. Pati si Boss Ed, naglalakbay sa kabila. Ayun. Tumatawid. Eto, magkano tumpok? 100 pesos tumpok, no? So yan po yung ating mga ina-update dito sa Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan na inyo pong mapipili o mabibili. Boss Lando. Good morning sa'yo, pare Agustin. So, shout out sa'yo, good morning. So, sa shout out ka ba ngayon? Shoutout sa mga viewers natin. Ayun. Nanonood kay Boss Lando. Okay lang ba bibinyagan yung bata? Magandang umaga sa inyo lahat. Ayun, good morning. Kailan ba mabibinyagan? Malapit na, March 1. Ah, sa March ba? Ano yung linggo? Linggo? Ah, sige, check natin. Ah, sige, sige. So, Shoutout sa mga viewers natin dyan. Good morning sa inyo lahat. ayun, good morning. At saka sa mga
Medyo ano na siya ngayon, Sa ibang bansa, shout out sa inyo. Ayun. Buhay kayo hanggang gusto nyo. Brian, Lalo-lalo kay Annalyn Bernardo. Shout out sa'yo. parang hindi na nahasa. Mula nung hindi ko na siya pinagsalita noon, parang nagbago na. Oh, dapat pala to, araw-arawin to. Para ma-assign na lang muna. Bernardo, Ayun. mag-ingat ka sa biyahe. Umuwi ba? Umuwi? Mamaya, bisado. Okay. So, update na natin yung mga presyo ng tilapia mo. 120, sandaan na lang sa manlit. 120 dito sa mga malalaki. Dito, Sandaan na lang. sandaan na lang po yung presyo, no? Pinapaubos na, pinapaubos na. Nagbago na yung ano eh, hindi ko na kinaya yung puwersa mo ngayon para nagbago. Mahina ngayon. Salamat pare. Dito tayo sa mga hipon ni Brian Flores. So, shout out to Brian Flores. Magkano ang hipon mo ngayon? 350. 360 ang per kilo ng mga hipon po dito malalaki, no? Laki yun. Yan po yung sa halagang 360 na per kilo. Salamat sa iyo, Boss Brian. Dito tayo sa nagbebenta ng suka ngayon. So, shout out po. Good morning po, tay. At andito kayo ngayong araw ng Webes. Hindi kayo linggo nagbebenta. So, update natin magkano po yung presyo ngayon ng suka po ninyo. 60 pesos pa rin po yung isang bote ng 1.5, no? Tapos itong ganitong kalaki, 20. So, ito po yung 20 pesos na sakto na inyo pong mabibili na suka dito kay tatay. So, puntahan nyo lang po siya. Kasi hindi kayo makikita. Mag-iikot-ikot po sila sa mga iba't ibang lugar, no, ng Metro Manila para makapaghatid o makapagbenta ng mga suka sa ating mga kababayan. So, Tay, Nay, salamat po. Thank you po at ingat po palagi. Salamat. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. Talaga nga naman ay madami ng mga natagan. At meron na rin po tayong mga isdang bato na mabibili sa bandang itaas, kaliwat kanan ng tulay. So, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga kababayan po natin dito na dumarayo sa Malabon Fish Market at sa mga vendor na masisipag na nakakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. At sa mga masugid natin taga-subaybay sa ating pagbablog sa Malabon, shout out sa iyo, Ner TV Vlog, Mario Morris ng Katif, Saudi Arabia. Ingat po palagi dyan. Randy Cono na lagi pong nasa aking YouTube channel na taga-subaybay din po. So maraming salamat po sa inyong suporta. So hanggang dito na lang po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.